magsitayo na po alam. Sumayin ang Panginoon at sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Sinasabi ko sa inyo, tatangis kayo at magdadalamhati, ngunit magagalak ang sanlibutan matitigib kayo ng kalungkutan, subalit ito'y magiging kagalakan. Kapag naram, nagdaramdam na ang isang babae, mga nganak, siya'y nahahapis sapagkat dumating na ang oras ng kanyang paghihirap. Ngunit pagkapanganak, hindi na niya naalala ang hirap. Siya'y nagagalak dahil sa ipinanganak na sa sanlibutan ang isang sanggol. Gayun din naman kayo, nalulumbay kayo ngayon. Ngunit muli akong makikipagkita sa inyo at maguumapaw sa puso ninyo ang kagalakang hindi maagaw nino man. Hindi na kayo kailangang magtanong sa akin sa araw na iyon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Pakibati nga po ang katabi ng magandang gabi. Ngayon po ay biyernes, araw ng kiyapo, araw ng ating pagbibigay papuri, pasasalamat sa ating mahal na pong Hesus na sareno. Kaya atin pong palakpakan ang ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Meron po ba kayong kilalang taong laging galit? Yung pagising pa lamang sa umaga, masama na kagad ang gising dahil galit na kagad. Yung pagpasok mo sa opisina, makasalubong mo ang taong ito, binati mo ng magandang umaga, puro na lamang sermon ang aabutin mo. Maraming taong ganyan, yung magagalitin. Kaya nga minsan kapag ako ay nakikinig ng kumpisal, yan madalas ang sinasabi ng mga nangungumpisal. Padre, patawarin po sana ako ng Diyos dahil ako po ay magagalitin. Pero mga kapatid, ang pagkakaroon ng galit ay parte ng buhay natin bilang mga tao. Pero kailan po nagiging kasalanan ang pagiging magagalitin? Kapag ang galit nakakaapekto na sa buhay natin. Sa termino nating mga Pilipino, tinatawag po natin itong ang taong nagtatanim ng galit. Kasi minsan kailangan naman talaga nating magalit kapag meron tayong gustong ituro. Di ba minsan ang mga magulang nagagalit sa kanilang mga anak dahil merong disiplinang ipinagkakaloob. Pero, kailan nagiging kasalanan ng galit? Kapag hindi ka na marunong magpatawad. Kapag wala ng kapayapaan ng iyong puso dahil puno na ng galit kapag ang lahat na lang iyong nakikita, galit ka na kagad. Bakit ko sinisimulan sa ganitong pamamaraan ng ating pagninilay sa gabing ito? Dahil patuloy po tayong pinapaalalahanan ng Panginoon na ang tunay na kagalakan ay nagmumula hindi kung kanino man. Minsan po kasi ang mga tao, kapag tinanong natin, bakit ba mainit ang ulo mo? Anong unang madalas na sagot? Wala kasi akong pera eh. Tama ba? Di ba ganyan? Bakit bang init-init na... Wala pa kasing sahod eh. No? Bakit bang init ng ulo mo? No? Hindi ko kasi alam kung saan ako huhugot ng pera. Pero mga kapatid, ang kagalakan na ipinagkakaloob ng mundo, panandalian yan. Tandaan natin ang kayamanan ng mundo pwedeng maubos. Tandaan natin ang kayamanan na ipinagkakaloob ng mundo pwedeng mawala. Pero yung kagalakan na ipinagkakaloob ni Jesus ay kagalakang pang magpakailanman. Maraming tao ang malungkot hindi dahil wala sila ng mga bagay ng mundo. Pero madaming tao ang malungkot dahil wala si Kristo sa kanilang puso at kaluluwa. Maraming mga tao ang malungkot dahil wala silang kinikilalang Diyos. Maraming tao ang malungkot dahil ayaw nilang kilalan, kilanin si Jesus. Mga kapatid, hindi naman ipinangako ni Jesus na ang buhay natin ay magiging perpekto. Hindi naman pinangako ni Jesus na ang buhay natin ay magiging komportable. Ngunit ang ipinangako sa atin ni Jesus ay magandang buhay kung siya ay nasa ating buhay uulitin ko po, hindi ipinangako ng Panginoon ang buhay na komportable. Hindi ipinangako ni Jesus ang buhay na walang problema. Ngunit, ang ipinagkaloob sa atin ng Panginoon ay buhay na maganda kung tayo ay laging nakaugnay sa Kanya. Kung gusto natin maging maligaya, kung gusto natin magkaroon ng puso ng puno ng kagalakan, kung gusto natin wag uminit lagi ang ulo natin, kung gusto natin wag maging magagalitin, damhin mo ang presensya ni Jesus. Damhin mo ang presensya ng mahal na pong Jesus na sareno. Alam niyo po, nung pinagninilayan ko nga ho yung ibanghelyo, sabi ko, dapat ang mga taong nagsisimba, sakya po, mga diboto ng mahal na pong Jesus na sareno, hindi dapat magagalitin. Tingnan mo nga yung katabi mo, mukha bang galit? Sabihin mo, magalak ka, matuwa ka dahil nasa puso mo si Jesus. At si Jesus ang magbibigay sa atin ng kagalakang hindi kayang ibigay ng mundo. Kaya dapat nga kung tutuusin tayong mga kristyano masasayahin. Tayong mga kristyano dapat laging puno ng galak dahil dapat nasa sa ating puso si Jesus. Kaya nga mga kapatid, ano po ba ang nagpapalayo sa atin sa Panginoon? Una ho, ang buhay na puno ng pagkakasala. Kung ang puso natin ay puno ng kasalanan, ang buhay natin puno ng kasalanan, mahihirapan kang maging masaya dahil ang kasalanan ang nagpapalayo sa atin sa Panginoon. Ang kasalanan, ang pagtalikod natin kay Jesus. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, kung gusto natin maging maligaya, wag na tayong kumanap sa iba. Kung gusto natin tunay na maging maligaya sa buhay natin, wag na tayong pumunta kung saan-saan kung gusto natin maging maligaya ang kaluluwa at puso natin, damhin natin ang mahal na pong Jesus na sareno. Tandaan natin mga kapatid, ang ipinangako ni Jesus ay hindi kalungkutan. Ang pinangako ni Jesus ay kaligayahang pang magpakailanman. Kaya mga kapatid, kung titingnan natin ang ating buhay, ito man ay puno ng pagsubok, ito man ay puno ng problema, kung makita at makapiling natin ng Panginoon, ito'y mapapalitan ng kaligayahan. Kaya nga, di ba, napakaganda po ng binigay na halimbawa ng Panginoon sa ating Ibanghelyo. Ano ho yung halimbawang binigay ni Jesus? patungkol sa isang inang nanganganak. Di ba ho, kapag ang isang ina ay manganganak, masakit. Masakit po ba? Hindi ko po alam eh. Marahil masakit para sa isang inang manganak. Kaya nga minsan napapanood ko sa mga pelikula, kapag tinatanong ng mister yung kanyang misis, okay ka lang ba? Nagagalit yung misis at sabihin, sa susunod, ikaw naman ang mga anak Dahil mahirap, masakit. Pero oras na makita ng ina, yung kanyang sanggol na iniluwal, lahat ng sakit, mapapalitan ng ligaya. Sa buhay natin, puno ito ng pagsubok. Puno ito ng sakit. Puno po ito ng hirap. Pero kung makita natin si Jesus, ito'y magbibigay sa atin ng kaligayahan. Kaya sa araw na ito, mga kapatid, huwag ka nang magalit. Huwag ka nang magiging magagalitin. Dapat ang puso natin maligaya sa kabila ng mga lungkot ng buhay, sa kabila ng mga pasakit ng buhay, tumingin tayo kay Jesus. Tumingin tayo sa mahal na pong Jesus na sareno at makakatamu tayo ng tunay na kaligayahan at kagalakan. Kung puno ng pigati at lungkot ang buhay, huwag nang hanapin sa iba't ibang lugar na ipinagkakaloob ng mundo dahil ang tunay na kaligayahan na kay Jesus. Dahil ang pangako ni Jesus ay hindi kalungkutan. Ang pangako ni Jesus ay kaligayahan, kagalakan, magpakailanman. Amen.